Mga tanong tungkol sa relasyon. Paano mo mailalarawan ang pag-ibig? How would you describe love? Ilang beses ka na bang umibig? How many times did you fall in love? May karelasyon ka ba ngayon? Are you in a relationship right now? Sa tingin mo ba totoo ang tadhana? Do you think destiny is real? Paano ka mapapasagot ng isang lalaki? How can a man win your heart? Nagmahal ka na ba? Have you ever fallen in love? Paano nagsimula ang inyong relasyon? How did your relationship start? Nag-away na ba kayo? Have you had a fight before? Ano ang madalas na dahilan ng inyong pag-aaway? What's the common reason of your fight? Paano nyo pinapakita ang pagmamahal sa isa't isa? How do you show your love to each other? Sino ang madalas magalit? Who often get mad? Malambing ka ba? Are you sweet? Sino ang unang sumusuyo? Who would first? Kasundo mo ba ang mga biyenan mo? Are you in good term with your in-laws? Kailan ang unang beses na pumunta ka sa bahay nila? When was the first time you went to their house? Kasundo mo ba ang pamilya niya? Are you close to his family? Kailan kayo kinasal? When did you get married? Masaya ka ba kasama ang iyong kabiyak? Are you happy with your partner? Paano nagsimula ang inyong pag-iibigan? How did your relationship start? Mahilig ba kayong manood ng sine? Are you fond of watching movies? Ano ang ayaw nyo sa isa't isa? What do you hate about each other? Ilang anak ang gusto nyo? How many children do you like to have? Ano ang una mong impresyon sa asawa mo? What is your first impression to your husband or your wife? Ilang taon na ang panganay mo? How old is your eldest child? Ilang taon na ang bunso mo? How old is your youngest child? Ilan ang edad mo noong nag-asawa ka? How old are you when you get married? Nakapaglakbay na ba kayo sa ibang bansa na magkasama? Have you ever traveled abroad together? Kailan ang anibersaryo ng inyong kasal? When is your wedding anniversary? Ilang taon na kayong kasal? How long have you been married?